Good morning! May gamot yan, magbukod nila. Nariko! Let's go na. Malalagay ko yung colors. Tingnan mo nakapag-bike, guys. Sobrang lakas ng ulan kanina. Kasi ako ng alas 4. Sobrang lakas ng ulan. So, ngayon borlogs na lang. Kaso manonood dapat ako ng Pusong Ligaw. Gusto niya nang lumabas. Mamaya ka na kasi lumabas. Mamaya na. Tumatulog pa nga. Sige, mamaya ka pa lalakad. Kalugs tong asang to. Pero ano na. Alas 6 na. Kaya gusto niya ng lumabas. Maglakad-lakad. Kain tayo, guys. Breakfast. Nagluto ako ng tuna. Naginis ako sa kamatis. Yung ginagawa ko dati sa sa Don Carlos. Kaya na-edit ko na yung Divisoria Hall. Short haul lang siya. Mini haul, kumbaga. Yun, kasi nalagay ko na doon yung kandila. Sinigdihan ko na. Ang bango. Grabe. Doon na rin yung phone and camera. So, yun. May coffee din ako. Kaya kumain na tayo. Nabang, pinantay ko siyang mag-render. Hello guys! Uploaded na yung Divisoria Hall. Bukas pa pala yung shade. Tanghali na. Alas 10 na. Ayun. Borlogs pa si Daddy. And of course, si Maggie. Hey Maggie! Ayaw mo talagang iwanan ng Daddy, no? No? Ayaw talagang iwanan ng Daddy? Sus naman yun. Ayun, in-upload ko na siya. Ako po. Inuna ko na. Bago tapos, nire-render ko. Ino-convert ko na lang yung yung vlog kahapon. Hello? Hello po, good morning. Yes ma, papunta na po yung nanay ko po. Papunta na po, next ka na po. Okay ma'am, sige po. Thank you. Ligpit ko muna to guys. Tingnan yung tsura. Naging worst. Kaloka, diba? Ano ba to? Yung buksan ng aking... Ayun. Kaya naman pala. So, yun. Ang daming basura. Nakakaloka. Tingnan nyo. Ayan yung nag-haul ako kagabi ng DV eh. So, yun. Lipitin lang natin mga basura. Itong hair straightener. Natatakot talaga akong gamitin to pero try ko. Good luck. Huwag sanang sira buhok ko. Ang daming kalat. So, ito mga magagamit pa to eh. So hindi ko to itatapon. Ito mga boxes lang. Saan na ba yung ko? Saan na yun? Tsaka muna nga. Plastic. Tapos, dadalhin ko na rin to sa store. Pupunta ko ng store. Ayun, nauna na si Mama. Kaya tayo guys, dito ko sa store. Magpapaship ako eh. Kasama ko si Chris. May assignment siya. Pinalalagyan ko ng details sa mga LBC. Pang ilan na yan? Pangalawa. Hindi na pa lang. Hindi ka pala nagpapagupit? Diyos ko, magpapasko na may. Kailan ka pa nagpaano? February pa tayo. Sabi mo, magpapagupit ka eh. Sana na lang. February ulit. Okay guys, testingin natin tong itong hair straightener kay ni Karu. Ang itim ng buhok mo, grabe. Nakakatakot. Virgin ba kasi yung hair na ito eh. Kaya sabi ko sa kanya, wag niya wag niyang pariband. Parang si Anak Ay, di ba? Nakikita mo yan, Vic? Yung buhok niya na. Sobrang ganda. Ganda naman ang buhok nun eh. Kasi ikaw, di ka nagsusuklay, kaya ganyan. Huwag may kumpara doon. Mainit. Hindi ka naman sa anit. Takot ang buhok mong itim-itim. Ang haba pa. Pang-aso. Parang lang siya guys, parang brush lang.
na mainit. Yung dito niya, oh. Parang mga plancha na, maliliit na plancha. Naka-straight siya. Gumanda yung buhok na yung may karoon. Ayan na guys, yung after. Oh, ganda no. Straight na straight. Effective naman pala guys. Effective siya. Pang straight ng buhok. Ganda. Haba nga lang ng buhok ni Mika. Ayan, ginaganon-ganon ko na lang kasi tapos na eh. Pero kailangan may puwersa kayo pagka ginawa nyo. Taray, parang nagpariband lang. Oh. Ngitim gas. Oh. Ay! May tiyanak dyan, oh. May tiyanak pala dyan, uy. Junjun. May tiyanak, oh. Ano? Oh. May cut daw siya. May cut ka? Halimnalo siya dito, guys. So, sa ano? Anong tawag dito? Yung nagpapalit-palit na ano? 3D. 3D ba yun? Ang bibig. Ka pa nagbe-bless. Bless na muna. Bless na muna. Dali na, bless na. Hoy, di ko bibili ng toy. Bless na. Shh. Ching ching. Bless na. Oy, ayaw. Bala ka. May toy pa naman ako. 240. Ching ching. Ching ching. Gising na. Si Lucas may ano guys. May hika. Wawa mo ng Lucas no. Hi Pogi. Hi guys. May hika ang baby boy namin. Wawa mo yun ay. Not feeling well eh. Ano? May gamot yan? Nebulizer. Wawa mo nay. Hey guys! Naiwan pa ako dito sa store. Pinauwi ng maaga yung mga bagets kasi si Lucas na may sakit tapos si Lucia baka isa din na magkasakit. So, alas 5 pala pinauwi na namin sila. Yung kami na lang, si Mama din kakaalis lang. Kakalabas lang ng ng pinto. Naiwan dito si Chris. Tsaka ako na lang. Kami na lang magpo-close ng store. So, it's 6:20 na. So, maya-maya is magpo-close na rin naman ako. So, ayun, dito muna tayo. Bantay muna tayo sa tindahan, guys. Habang namuli ko ng isang kaluka. Tigilan mo, wag mo naman. Huli talaga ni Chris, oh. Ayun yung bola, kunin mo. Hello ka. Ano ulamin natin? Gusto mong suntokin kita, makdo ka na naman. Hindi nga ako nakapag-makdo eh. O, di ba may kasalanan ka? I don't expect na makdo ka dyan. So, we'll see you later guys pag nasa na kami. Pag nakauwi na kami. Dumaan kami guys ni Chris dito sa sa palengke. Gusto ko kalahati lang na hasa-hasa po. Tapos, magkaiba sila ng salay-salay, Isa lang ang presyo. Isa lang. Tapos kalahati din sa salay-salay. Pwede pong palinis na yan. Sige po. Tapos may puffer fish dito guys. So, Ngayon lang nakakita personal. yan yung yung dinadaing sa amin kasi maliliit pa. Kaya ang laki Pero may yan, may lason yan eh. Hindi tayo marunong magluto niya, nakakalason yan. Sige po. Baby pa, wala. Meron din. Paano kayo nakakapagluto nun? Tangi, daing na yun. Ano yung daing? Dried na. Na. Pag dry na wala na lason. Wala na. Biniak na eh.
Meron pa neto na? Mayroon na. Ah, kalahati. Pinag-isa na lang. Oo, Sige 1 po. kilo na lang. Sige. Ay. Halo yung bata. Ano yun? Il? Halo, matakot. Hi. Thank you. Pinalinis ko na din siya. Tanggalan lang ng pasang. Sama na yung niyan, te, yung bitukan niyan. Tanggal. Mami, kailan mo kayo pagmamarket? Mag-isa. Ixus. Market, ikaw mag-isa. Baka wala kang mabili pag uwi mo. Dapat pala binilan mo na sa akin yung basket na may bike. Yung bike. Kagigising lang, Tira mo yung kama na hindi man lang naayos, Kung anong iniwan ko, yun din dinatdan ko, Alerts ka. Hindi, tanggal. Sisiin pa si Maggie. Pinalaman ni Maggie. Palit na tayo. Tanggalin mo na daw. Papagtawan ng bedsheet. Yan yung phone mo nandyan Tapos hanapin mo yung hikaw ko. Kasi nawala yung hikaw ko guys Yung ganito. Buti na lang. Na-review ko yung unang clip. Bago ako naligo kanina. Pagtingin ko wala nga talaga akong hikaw So baka nandito yun. Hanap-hanap. Hindi pwede yung pag nag-tuwalya ka. Kasi usually pag nagtatak ng tuwalya ako, pupunta sa akong tuwalya. Hindi pa ako naliligo. Wala na akong hikaw. O nagsusuklay ka. Ano ko yun? Baka nilunok na pati ni Paknit. Ayusin mo naman kasi ayun, labahan din yun Sasabay ko na yan dyan. Kasi yung pag ganyan guys, pinapalaundry ko. 200 yata. Minimum 3. Hindi, 170 lang. 230 yata. 230. Minimum 3 kilos. So pag walang 3 kilos, 230 pa rin yung yung babayaran mo. So inaantay ko na lang din na dalawa yung mapalabhan. Yun, and then di ba dumaan kami ni Chris sa palengke. Yung nag-crave ako bigla nung isda na ano ba yun? Pinaksiw sa kamyas kalamansi tsaka kamatis. So ayun ang niluto ko. Medyo mapaparami ata na naman ang kain. Kaloka. So yun, kaya nagsayang din si Sel madami. Nakita niya din kung anong niluto, kung ano yung petrepel ko lulutuin. Di masarap-sarap to, kailangan nito. Hindi pwede mabitin sa kanin. Kaso si Daddy, kain ka na isda yun. Favorite mo yun Yuck. Alam niyo ba guys, Hindi. before, nagtrabaho yan si Daddy sa isang hotel Kaya mga trabahong, wow, galing ni Daddy mag-fold Ganyan pala yan. Galing nagtrabaho din siya before sa hotel ba? Motel. Hotel para sa tapunan ng walang spam. Spam. Ayan siya guys. Hindi siya makalapit dito. Hindi makahiga. Kasi hindi pa naliligo. Si Daddy mabaho. Ligo na. Say sorry. Nagtubuhan yung mga pimples mo. Bakit? Natakot niya na naman ako guys na. Ano yan? Note 8. Babalik na naman daw yung pimple ko kasi. Note 8! Bago tong bedsheet. Kasi baka ang ko din sa diba sa downy na ginagamit sa sa laundry. Tingnan natin. Pero hindi ko na lang siguro didikit sa mukha ko. Natakot naman kay Daddy. So, ayun nga guys. Hindi ko na vlog yung pagkain namin. Pasensya na. Gutom na kasi ako. Tapos yun. Nagmadali na ako kumain habang maiit pa. Kasi favorite ko ang isda. Talaga. Isda tsaka gulay. Kaya pasensya na. And pag pinakita ko pa kasi yun talaga. Baka mag-crave din kayo. So, pag niluto ko na lang ulit
iba-vlog ko na lang. Okay, kasi complete meal na rin siya eh. May isda at saka gulay. So, okay na yun. Panalo na yun. Sobrang mabilis ang luto lang. Tapos, solve na solve pa. Kaya, uminom ako nung glutalay po. Para bukas, flash out siya. Sinaparami talaga yung kain ko eh. Tapos, yun, si daddy, pati si Chris na lang din yung kinain niya. Si daddy lang naman yung maarte kumain ng isda. Kaloka. Kaya nag-sausage siya. So, ayun guys, we'll see you tomorrow na lang. Bye. Magkano ba tayo? Magbabike tayo din. Dito sa, Panahon na. Kaya kaya nga. ko mag-bike sa ulan. Kaya, Gusto mag-bike tayo po ron. Names ko na mag-bike na. Papawis naman. So, yun. Good night. See you tomorrow. Bye. Good night, daddy. Note 8 ko. Sulatan kita. Note 8 mo. Note 8 ko.